POV, magta-type ka lang pero naging kawaii concert? Hello Kitty keycaps, instant kawaii overload. Soft click, pastel dreams, the MOA profile, parang cloud yung typing. And the best part, PBT material, kaya pang matagalan ang pagka-cute. So warning lang, mapapasayaw ka muna bago matapos yung typing. Kaya naman, kung gusto mo nga rin ito, ay ilalagay ko na lang ang link ito sa yellow basket. Ay lang.